Bago tayo magsimula, palike naman ang video para matulungan nyo kami. Nagsimula ang pelikula noong taong 2003, at makikita natin ang isang babae na nagngangalang Sonia at ang kanyang anak na babae, si Claire, na dumating sa kanilang mansyon. Gusto ni Claire na makita ang kanyang ama na si Henry, ngunit hindi pumayag ang kanyang ina dahil sa kanyang abalang schedule. Si Henry pala ay nagtatrabaho sa Minos, isang kumpanyang nagdidisenyo ng mga escape room. Kinulung nila ang mga tao sa mga silid na iyon upang maging isang laro ng kaligtasan habang ang mga mayayaman ay ginagawang sugal ang laro na may taya sa mga mabubuhay o makakaligtas. Nang maglaon, pumasok si Sonya sa opisina ng kanyang asawa at ipinahayag ang kanyang nais na wakasan ang kanilang relasyon. Ipinakikita nito na hindi sila magkasundo. Si Henry, na dismayado na sa kanyang trabaho, ay humiling sa kanya na huminga at mag-uusap sila sa loob ng isang oras. Dahil dito ay umalis siya at tumungo sa kanilang sauna room. Habang nagpapahinga doon, biglang nagsara ang pinto at ang temperatura ay nagsisimulang tumaas bawat ilang segundo, na ikinagulat niya. Makalipas ang ilang sandali, lumitaw ang ilang mga palaisipan sa salamin na pinto na nagpapaunawa sa kanya na ang kanyang asawa ay nakikipaglaro sa kanya ng laro ng kamatayan. Bagamat natataranta, pilit na sinisikap ni Sonya na makalabas ng silid. Sa kalaunan ay nalutas niya ang palaisipan at nakahanap ng magnet na nakatago sa loob ng isa sa mga bato. Ginamit niya ito para matanggal ang mga bakal na nakakandado sa pinto. Nagawa niyang tanggalin ang dalawa sa mga bakal ngunit bumigay ang kanyang baga na naging sanhi ng kanyang pagkamatay sa loob ng sauna. Lumipat ang eksena sa kasalukuyan at ipinakikilala sa atin sina Zoe Davis at Ben Miller na mga dating nakaligtas sa isang escape room na inayos ng Minos Corporation. Ngayon ay plano nilang lumipad patungong New York para ilantad ang ilegal na organisasyong ito. Sa kabilang banda, makikita natin si Claire na naging dalaga na at nagtatrabaho sa Minos. Gayunpaman, tila labag ito sa kanyang kalooban dahil nakakulong siya sa loob ng isang glass room at napipilitan lang na gumawa ng mga escape room para sa kanyang ama. Lumalabas na nagpaplano si Henry na patayin ang mga dating nakaligtas nakipagtalo si Claire sa kanyang ama na sinasabing na iintindihan niya si Zoe dahil alam nilang pareho kung ano ang pakiramdam na mawala ng isang ina, gayon paman, nananatiling determinado si Henry sa kanyang desisyon. Sa ibang lugar, habang naghahanda si na Ben at Zoe na sumakay sa isang eroplano, nakaramdam si Zoe ng trauma mula nang mamatay ang kanyang ina sa isang aksidente ng eroplano ilang taon na ang nakakaraan. Dahil dito ay hindi na siya komportable at tumanggi ng sumakay sa eroplano sa huling sandali kasunod nito, umarkila na lang sila ng kotse at piniling magmaneho papunta doon. Pagkatapos ng ilang oras na pagmamaneho, huminto ang dalawa sa isang hotel para doon magpalipas ng gabi. Pagdating ng hating gabi ay binangungot si Ben kung saan nararanasan niya ang pagyanig ng silid at ang dahan-dahan na pagbaba ng kisame. Nang maging malala na ang sitwasyon ay bigla siyang nagising habang pinagpapawisan ng malamig. Ipinagpatuloy ng dalawa ang kanilang paglalakbay at kalaunan ay nakarating sa isang lugar na mukhang pasilidad ng Minos sa loob ng isang eskinita. Bagamat walang anumang palatandaan ng punong tanggapan, hinimok ni Zoe si Ben na tingnan ang paligid ng lugar. Sa panahong ito ay nilapitan sila ng isang lokal na gangster na tumakbo matapos agawin ang kwintas ni Zoe, isang sentimental na bagay mula sa kanyang ina. Hinabol nila ang magnanakaw sa mga kalye at sa istasyon ng tren hanggang sa loob mismo ng tren, gayon pa ay nakatakas ito at naiwan sila sa loob. Dahil tila nawalan na ng pag-asa, nagplano ang dalawa na bumaba sa susunod na istasyon at bumalik sa gusali. Maya-maya ay may naramdaman sina Ben at Zoe na kakaiba sa loob ng tren, lalo na ang mga kakaibang ingay. Dahil dito, sinuri nila ang istasyon ng konduktor at walang nakitang tao sa loob. Sa lalong madaling panahon, ang kanilang sinasakyan ay humiwalay mula sa iba at dumiretso sa isang malayong istasyon na walang pindutan upang huminto. Sa tabi ni na Zoe at Ben ay may apat pang pasahero, sina Rachel, Brianna, Nathan, at Theo, na nagkataon din ng na mga dating nakaligtas sa escape room. Bumangga ang tren sa isang dead end na dahilan upang mawalan sila ng kontrol at makabitaw. Habang sila ay nagtitipon, nagkaroon ng kuryente ang tren kaya napagtanto nila na muli ay nasa laro ng kamatayan sila ng minos. Gusto nang umuwi ni Theo para sa kaarawan ng kanyang asawa, kaya pinindot niya ang isang buton sa tren sa pag-asang makahingi ng tulong, gayon paman ay nakakuha lang siya ng isang recorded na mensahe. Napagtanto na dapat silang maglaro upang mabuhay, ang grupo ay naghiwahiwalay upang makahanap ng mga pahiwatig. Nahanap ni Nathan ang isang bag na naglalaman ng isang tuwalya at isang metal na bagay, habang si Brianna ay nakahanap ng isang nakalock na trapdoor. Di nagtagal ay nalaman nila na dapat silang mangulekta ng mga alphabetical na token para makatakas gamit ang slot machine ng konduktor. Napansin din nila ang isang abiso na nagsasabing, dapat tanggalin ang lahat ng maling patalastas. Sa pagtatangkang alamin ang kahulugan nito, nakakita sila ng ilang mga patalastas na may mga nawawala na ilang alpabeto. Sa puntong ito ay napagtanto ni Zoe na mayroong 26 na handles na katulad ng 26 na letra sa alpabeto, kasunod nito ay hinugot nila ang kaukulang mga handles sa bawat letra na nawawala na talaga namang gumagana. Pagkatapos ay nagsimula sila sa pagkuha ng ilang mga barya mula sa mga ito. Habang lumalakas ang kuryente sa tren, ang unang naging biktima ay si Theo na nagresulta sa kanyang malagim na pagkamatay. Dahil ang iba pang mga pahiwatig ay nawawala, tiningnan ni Zoe ang mga letra na kanilang nakolekta at inisa-isa ang mga salitang welcome back. Pagkatapos ay tinulungan niya ang grupo na makuha ang huling mga tokens at ipinasok ito sa slot, dahilan para mabuksan nila ang trap door. Sa kabutihang palad, lahat sila ay mabilis na tumalon pababa habang ang tren ay nilamon ng kuryente. Pagkatapos nito, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa isang elevator na nagdadala sa kanila sa ilalim ng lupa. Nagmamadaling binuksan ni Rachel ang pinto para sa susunod na silid, ngunit iminungkahi ng iba na kumilos sila ng mahinahon. Pagkatapos ay ipinakilala nila ang kanilang mga sarili at ibinahagi rin ang kanilang mga nakaraan. Ibinunyag ni Nathan na ang kanyang pinanggalingan na grupo sa escape room ay binubuo ng lahat ng mga pari na katulad niya, ang kay Brianna ay pawang mga YouTuber, at ang grupo ni Rachel ay binubuo ng mga taong hindi nakakaramdam ng pisikal na sakit. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, pumunta ang grupo sa isang silid na isa palang bangko. Habang naglilibot, aksidenteng natapakan ni Brianna ang isang sahig na nag-trigger ng laser system, dahilan para matrap siya sa lugar. Buti na lang at nandyan si na Rachel at Nathan, na tumulong sa kanya upang makaalis sa trap. Pagkatapos ay napansin nila ang isang nagsasara ng vault sa kabilang panig ng silid, na tila ang huling labasan. Gayunpaman, kailangan nilang hanapin ang tamang pattern sa pamamagitan ng mga tile upang makarating doon. Sampung minuto na lang ang natitira, ang grupo ay nagsimulang maghanap ng mga pahiwatig. Hindi nagtagal ay nakahanap sila ng susi sa loob ng candy na sinubukan nilang gamitin sa mga safety deposit box. Nang mabigo sila ng husto, nakita ni Zoe ang isang safety box na may label na Sonia, sa halip na mga numero sa pagbukas nito, natuklasan niya ang ilang blanko na mga pera na may apat na digit na code na nakatago dito. Ipinasok ni Nathan ang code na ito sa isang ATM na nagdulot ng apat na wall clock na magpakita ng magkaibang oras. Pagkatapos ay tinutugma niya ang mga oras ng orasan sa mga tile at nagpapatuloy upang subukan ang ruta, habang iniiwan din ang bakas ng mga candy para sundan ng grupo. Sa isang punto, siya ay nawala at natapakan ang maling tile na nag-trigger ng laser, na nagpabagsak sa kanya sa lupa. Dali-dali siyang binuhat ni na Brianna at Rachel mula sa tile na na ang mga laser. Isang minuto na lang ang natitira, nakahanap si Zoe ng chart na may natitirang pattern ng tile at ginabayan ang grupo patungo sa exit, kasama si Ben na karga si Nathan. Sa huling ilang segundo, tumakbo si Zoe na muntik nang hindi nakapasok sa vault. Pagdating sa loob, natagpuan ng grupo ang kanilang sarili sa isang kweba na sa lalong madaling panahon ay nagsimulang gumuho. Dahil dito, nagmamadali sila patungo sa labasan at napadpad sa malabich na kwarto. Walang pag-aaksaya ng oras, nagsimula silang maghanap ng mga pahiwatig, sa kalaunan ay natuklasan ng isang metal detector. Gamit ito, nakahanap sila ng isang riktibong lugar at nagsimulang maghukay. Hindi nagtagal ay nakahukay sila ng isang angkla ngunit bago nila ito mailabas, ang dalampasigan ay nakitang natatakpan ng kumunoy na nagsimulang sumipsip kay Rachel. Nang makita ito, nagpa siya si Nathan na iligtas siya, kaya itinali niya ang kanyang sarili at sumisid sa buhangin upang mayangat siya. Nakuha ng grupo si Rachel palabas, ngunit naputol ang tali bago nila mailigtas si Nathan, na pagkatapos ay nilamon ng buhangin. Sa kabila ng nakakalungkot na pagkawala, walang oras para sa pagluluksa, kaya kinuha nila ang anchor at ginamit ito bilang isang susi upang ma-access ang isang beach hut. Sa loob, nakatagpo sila ng nakalak na refrigerator na pinaniniwalaan nilang labasan. Habang naghahanap ng susi dito, binuksan ni Zoe ang switch, pinapalitan ang oras ng araw sa gabi at ina-activate ang parola sa labas. Pagkatapos ay tumungo siya sa tuktok nito upang maghanap ng karagdagang mga pahiwatig, habang hinahanap ni Ben ang susi ng refrigerator sa loob ng isang mannequin. Mabilis niyang iniabot ito sa mga babae na pagkatapos ay binuksan ang pintu ng refrigerator, na naghahanap ng daan palabas. Samantala, nakahanap si Zoe ng kahaliling ruta palabas sa pamamagitan ng paghukay sa isa sa mga palamuti ng silid. Naniniwala siya na ito ay magpapahintulot sa kanila na makatakas sa buong laro. Habang nagsisimulang lumubog ang dalampasigan, nagkakaroon ng pagtatalo ang grupo kung aling ruta ang tatahakin. Sa huli, sina Rachel at Ben ay tumungo sa lighthouse, habang si Brianna ay lumabas sa pangunahing labasan. Umakyat si Rachel sa tuktok, ngunit hindi nakarating si Ben habang nagsasara ang hagdan, dahilan upang mahulog siya sa buhangin, na iwan si Zoe sa pagkabigla, ngunit kinumbinsi siya ni Rachel na magpatuloy sa paggalaw bago pa maging huli ang lahat. Kasunod nito, nakarating ang dalawa sa isang manhole. Si Zoe, nalabis na nasasaktan sa pagkamatay ng kanyang kaibigan, ay nagsimulang sisihin ang sarili. Sinubukan ni Rachel na ipaunawa sa kanya na sinasabing ang Minos ang may kasalanan at hindi siya. Ipinaalala rin niya sa kanya na kailangan nilang pigilan ang Minos kung gusto nilang maging malaya ng tuluyan. Nakumbinsi nito si Zoe na magpatuloy sa paggalaw at ang dalawa ay nag-navigate sa manhole. Hindi nagtagal, nakahanap sila ng hagdan, na nagpapahintulot sa kanila na lumabas sa mga lansangan ng lungsod. Bagamat tuwang-tuwa sa una, naputo lang kanilang kaligayahan ng makasalubong nila ang isang nagpapanik na si Brianna na naghahanap ng pahiwatid. Dahil dito, napagtanto nila na nasa laro pa rin sila. Dahil matagal nang nandoon si Brianna, sinabi niya sa kanila na umuulan ng asido sa tuwing magiging zero ang timer at kailangan nilang maghanap ng susi sa isang rolling shutter. Kahit papaano ay nahahanap nila ang mga susi ngunit hindi ito sapat dahil may isa pang hanay ng mga nakalock na pinto. Ang timer ay tumatakbo ngunit sa kabutihang palad, isang shade ang lumabas sa tamang oras at naprotektahan sila. Maya-maya lang ay nakarinig sila ng telepono na tumutunog ngunit hindi sila makapasok dahil sa isa pang lock. Kasabay nito, nakarinig sila ng isang news broadcast na nagpe-play sa isang TV sa tindahan, na nagbibigay sa kanila ng clue, kailangan nilang kolektahin ang acid water para matuno ang lock. Ang tatlo ay kumilos ng naaayon at namamahala upang i-unlock ang booth ng telepono ngunit walang naririnig. Nang walang sapat na mga pahiwatig sa pagunlad, lumabas si Zoe sa booth upang maghanap ng susunod na piraso ng puzzle, ngunit naubusan siya ng timer. Buti na lang at binato siya ni Rachel ng payong habang nagtatago silang dalawa sa phone booth. Sa gitna ng acid rain, napansin ni Zoe ang isang ad na nagbabanggit ng tatlong ring, kaya inutusan niya silang sagutin ang telepono sa ikatlong ring. Sinunod nila ang kanyang payo, at bumukas ang pinto ng taxi, na nagbibigay kay Zoe ng kanlungan mula sa asido. Habang humihinto ang ulan, tumakbo rin sina Brianna at Rachel papunta sa taxi ngunit nagsara ang pinto nito. Ang pinakamasama sa kanilang kapalaran, ang booth ng telepono ay nagsara din, na iniiwan silang walang anumang masisilungan. Desperado silang humanap ng paraan para makapasok ngunit walang resulta. Nang maubos ang timer, tinanggap ni Rachel ang kanyang kapalaran at inaalo rin si Brianna. Hawak nila ang isa't isa habang tinutunaw sila ng acid rain. Sa kabilang banda, inihatid si Zoe sa labas mismo ng glass room ni Claire. Habang humihingi si Claire ng tulong sa pagtakas, Napansin ni Zoe ang mga blueprints ng escape room na nagpaunawa sa kanya na siya ang nagdesenyo ng mga ito. Sa galit, sinigawan niya siya na inakusahan siyang mamamatay tao. Gayunpaman, ikinatwira ni Claire na pinilit siya ng kanyang ama. Upang makuha ang kanyang tiwala, ipinakita niya ang kanyang footage tungkol kay Ben na buhay pa, na nagpapakita rin na nagtayo siya ng isang lihim na tangke ng extractor sa ilalim ng buhangin upang iligtas siya. Ngunit sa kasamaang palad, Natuntun siya ng mga gwardya at itinapon sa isang huling silid, ang sa una. Nang masaksihan nito, hiniling ni Zoe kay Claire na gumawa ng isang bagay, kung saan iginiit niya na kailangan muna niyang ilabas siya sa silid. Para doon, kailangan nilang malutas ang isa pang palaisipan. Sinabi rin ni Claire sa kanya na mayroon na lamang silang dalawang pagkakataon bago maputol ang oxygen ng silid. Sa pag-aaral ng lahat ng ito, tinulungan siya ni Zoe sa pag-decode ng puzzle at kalaunan ay nabuksan ang pinto. Ngunit bago sila makatakas, nagpakita si Henry at pinigilan sila gamit ang baril. Ang sitwasyon ay tensyonado at lumilitaw na ang mga batang babae ay papatayin. Ngunit sa oras na iyon, binaril ng kasama ni Claire si Henry sa kanyang balikat na nagbigay daan sa kanya upang ikulong siya sa loob ng glass room. Ang dalawang babae pagkatapos ay tumungo sa control room upang kontrolin ang silid ng sauna at iligtas si Ben mula sa kamatayan. Pagkatapos gawin iyon, ibinigay ni Claire kay Zoe ang kotse ng kanyang ama, na inihayag na tama ang kanyang pag-coordinate sa punong tanggapan ng Minos. Ibinahagi rin niya ang kanyang desisyon na tumawag sa pulisya kapag nakarating na si Zoe sa isang ligtas na distansya. Pagdating ni Zoe sa headquarters ay naroon na ang mga pulis at paramedic. Hinanap niya si Ben at nakita niyang isinakay ito sa isang ambulansya. Sinabi niya sa kanya na ang laro ay sa wakas ay tapos na at ang lahat ay magiging maayos. Samantala, bumalik si Claire para kausapin ang kanyang ama. Sa kanilang pag-uusap, nalaman natin na si Claire ang gumawa ng sa una room at pinatay ang kanyang ina, para lamang mapabilib ang kanyang ama. paman, ipinahayag niya ang kanyang pagkabigo sa kung paano niya kinuha ang lahat ng mga kredito para dito. Sa huli, maling mga code ang ipinasok niya at pinutol ang supply ng oxygen mula sa glass room. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Magcomment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!